kami kumuset. Good morning sa lahat. Alas 9:26 ng oras sa araw ng Lunes. August 2022. Dito na tayo sa Kamalig, Albay. Ayan. Ngayon, di ba natin magkita kasi daming usok. Wala pa. Nila sa Davidson sa talaga. Takas. Iba rin yung Davidson sa Kamalig lang. Ito, Kamalig, ito talaga ang Davidson ito. Dito tayo sa taas na sa kanan. Kasi medyo matraffic na yan sa talaga. May ginagawang kasada doon. Pupunta tayo ng Martin City sa Lulujo. Nakahalan tayo ng Lulujo. Wala lang ating mga mapel. Kaya there's camera tayo na mga mekaniko. Si Pogod galing ng mga mekaniko. Kumuha ng visa sa Erika. Bawat di tayo lang. 7 oras. Dapat dati alas 9 na kami. Yan ang Davidson sa Kamalig. Kaliwa. Diyan kami po dumaan ng Leo. Yan, kaharap mo talaga ang ano yan. Ano? Mayon. Diyan kami dumaan ng Leo. Mayon. Oo. Mayon, dito tayo daan sa Davidson ng Kamalig. Talaga. Para alam mo rito. Yan, may sila yan. Mamaya sila yan. Yan na rin sa bayan ng Kamalig. Ito talaga. Kaya lang, pati rin ito dito, no? Ito ang daanan natin ngayon. Oo. Tarik. Nakasakay kaya ako dito Kuloron yung biyaheng Davao doon na saan namin yung nanay. Pantaw yun. Pantaw doon, ha? Oo, yung madaanan mo na. Sigsag, kaya maliliit ang kasada. Oo. Panoorin mo pa yung jeep kung makatawid bago sumunod yung bus. Bulao yung jeep eh. Ano? Tapos ganaan? Kurbada. Maliliit ang kurbada. Hindi tayo. Dahil sa patirik na mundok. Puno pa naman kami gitna dyan. Medyo mga job dito yung mga badyaw ba doon na mga mali. Daming tumirik doon. Kasi patirik-tirik doon. Naimiyan ko na yung amoy sa badyaw eh. Katabi ko sa upuan. Nasanay na ako eh. Oo, makauwi lang eh. Ano daw? May gamot ka sa parang dugo. Ah, May gamot ka sa parang dugo. oo. Kung kailangan mo parang ng dugo. May mga tao naman doon magpakuha ng dugo eh. Kahit dalawang bag. Gagating ko na yung ano yung Ito na din, dinagdagan yung dalawang bag eh. Kasi nga, naputla na. gagating Ayun, pula na ang labi niya. leg Hindi mo ko. ka. Gagating yung leg. Oo, sipsipin mo dugo. Ano? Oo. Buksit na tayo. Para tayo magpirang na tayo. Ayan, dito ka dumaan na siyo eh, no? Sunod na siyo eh. Buksit. Sidal visit. Sidal.
Hindi magkahibla daw. Hindi magkahibla daw. Ha? Kau nagkuhan ka ng atay ba? O, kalunggay, talbos. Kurang ka sa lubo yan. Sanay na yung matrisigil dito, no? Laki ata mga sprocket din eh. Kung mga 50 doon, sprocket na sa ano, tracing. Laki na ako. Hindi yan, pagkawa ng mga simento. Ha? Hindi yan, planta ng simento. Sa dagat sila balik.
Bro. Baka namin pakit eh. For about 6 years na papuntang ano, papuntang Tapi, sa sa tawag dito. bagyo. Dito sa Sa puntang Sirago. ako ng Silago. Oo. Pagpababa ka na. Tulad niya. Ako bawa sa Silago. Di ba ano tawag doon, yung tawag nila, yung pagpapunta ka doon na paahon, diretso, ano yun eh, Emilda. Oh, bisa. Emilda, pagpababa noon, parang ganito. Oo. Mali. Maliit dito, maliit lang to eh. Maliit dito eh. Maliit na kumara to. Doon, malalim lang na. Oo, parang style hagdan yun doon Oo. to eh. Parang ang ahon doon. Parang makabuylo ka nga eh. Makabuylo ka muna. Pero, grabe. Pag kamali ka nun, grabe rin eh. Sabog nga, gulong-gulong. Kagano mo nagkamali ka. Yung mga yung mga tulit-tulit. Pagkulan, baliktad ka mo sila eh. Sabog yung gulong ko sa brake. Engine brake ko. Nagsira. Gulusok pa rin. Alali pa rin sa preno. Kaya naging pagdating sa matag, sabog. Doon ako nakapili ng 600 na gulong ng L3 kasi 70 para may reserva na ako. Di ba tumawag ka? Oo. Wala eh, walang Saan ano. bilihan ang group dito? Oo. Sa mga organize, may mga luma. Yun nga, luma. Oo. Saan pwede lang may uwi? Uwi na lang. May reserva ka lang ba? Kahit Oo. natin lang. Binigay ko rin doon sa ano, galing sa puso. Ito yan. Yeah, pag diretso pa yan, doon pa rin ang takot sa kabila. Doon ka sana to, kanan. Takot ko rin, doon sa kabila pa rin. Para hindi nagkita ka lang doon. Para ka lang umigot. Oo. Pero bumalik ka pa rin. Oo, dito pa rin itong tapos mo. Baka isipin mo, naligaw ako ah. Hindi ka maligaw dyan. Doon pa rin ang takot sa kabila. Yan o, yung motor o. Nakikita mo yung motor? Yan o. Sila yung takot niya. Yan o. Bakit? Yan, takot. Yan. Eh,
isang partner ko sa Lao. Kami sa Lao. Naligaw dito eh, di alam ko. Ginising niya ako. Buksid. Nagbalik-balik ako dito, Buksid. Sabi ko ako na. Sila ikaw naman. Nagbalik-balik lang ako dito eh. Kaya ako lang nga yan. Dito, pababa, dalaga na yan. Doon nila tago na talaga. Talaga pa rin ang labas. Talaga pa rin labas. Kaya dito ko sa lilaan, tinuro ako sa... Kaya sugsugod ka na ang labas mo para medyo may silbi naman yung pag kaya mo ng depression. Oo. Hindi ko siya eh. Hindi ko siya rin talaga eh. Kasi kung doon ka lalabas, parang bumalik ka lang din. Oo. Anong lugar ba yun do? Yung may gasolinahan tapos pagkanan mo, packet ka na nun eh. Talaga? Yun na yung daraga, di ba? Talaga, mas ba yan? Hindi na natin madanan yun, no? Hindi ah. Pagkaliwa mo, tigas ka na yun. Bayan. Doon ako naikot-ikot nung pag-uwi. Pag nakawali ka rin sa tigas ni Bayan, makakapasok ng tabako. Di ba natin? Yun, sila Ay, yun boy. yun. Napasok ko ng tabako na to ah. Oo. Sabi ko, nako, kumaliwa kayo. Dapat kanan, sabay ko sunod. Nasil. Kumaliwa yata eh, kaya po na ng tabako eh. Kami, hindi man na kami napapasok sa papunta to bangko. Pero ang ko lang, naikot-ikot ko kami doon sa palengke. Kasi itong outre, nag-wish kami ba? Maliki sa tigas pa eh. Oo. Ay. Sabi ko hindi Buti ito. ka nahuli doon, ano yun doon eh. Kaya nga ano eh. Kaya nalilito kayo doon, sa labasan. Oo. Putik na yan. Wish, makamak talaga itong wish. Eh, meron kasi ko sa para-parasang lugar eh. Para kagaya ng liluan. Sabi ko dito. Meron din liluan sa Cebu eh. Sabi ko, ang dito dapat paakyat na. Eh, sabi ko baka dito sa iba na to, hindi man to. Hanggat sana ang ko rin, sabi na sige, balik tayo papa. Sabi doon yung mo. Nakita ko na yung gasolinahan. Sabi ko itong gasolinahan na to, may shortcut nga dito na hindi ka na iikot pa eh. Dito ko na lang tatawid doon sa kabilang kanto eh. Oo yun, nakita ko na ba? Madudungawan na natin yun eh. That's it.
Tayo. Focus sila tayo. Hindi ko alam kung saan niya pupunta yan. Ha? Hindi ko alam kung saan niya pupunta yan. Saan niya. Papuntang airport na. Airport? Oo. Nakalagay? Oo. May airport na rin pala dyan. Wala lang. Nakalagay doon. Yung bagong airport. Nakalagay Alobo. Tapos... Yung bagong airport, nandun lang yan sa likod sa dinaanan natin. May pa din doon eh. Bagong airport. Di ba rin yung airport sa Legazpi eh. Bagong airport doon eh. Nadaanan natin yun. May pa din lang. Nung paggawa noon, diyan kami lumahan. Airport daw. Lagyan lang pa kaya hindi na makita. Surgeons. Aling bukol sa bao. Aling dalawang member sa Pagkakon dati. Mayroon din mag-west-west ka kayo. Pataka nagturo ko ni West. Huwag Sunod na ligaw ka na mag-west. Dito ka manood sa YouTube ko. Sa... Video. sa... Dito na susundan mo to. Sa Kabalugan naman. Eh... Manood ka lang sa video ko para magkabisado mo to. Ganyan yung mga viewers ko eh. Sabi ang Pugsit, alam mo na kumaya dyan. Pugsit na tayo. Di... Lagi ko na noon sa YouTube ko. Sinusundan nila itong video ko eh. Eh, pagtingin ko, bakit mo niya ng bukid? Yung ano, diversion ba? Eh... Hindi kami tumuloy umakyat. Sinundan namin yung West. Turo naman, wala namang kalsada na dyan. So, kami dumaan. Paglabas namin, gasolinahan na yan na yung shell doon. Oh. Saan pati dumaan? Labas natin din pala, shell din. Panoorin mo lang video ko. YouTube. May ginawa akong papayan nyo ka. Dati. Oo. Kailan? Namumuhay kayo. Sabi nga mamumuhay. Ako lang ang drawing. Sila lang naman umuwi. Sila ni tatlo sila ni tatlong sasakyan sila eh. Sila yun ang paiwan doon. Si Pikpik. Kaya pa anak niya. Ganyan no? Walang termis. Lihat.
kahit sa lugar na to. May partner to tungkay. Inilang ko lang eh. Kasi hindi pa na tulog eh. Pero, komisano ko pa rin. Tunga ko to dito natin. Kaya ka naman kagayan. Sampai sa ito doon ang ko. Teka. Lawan tao. Tapos eh, wala nang kulang no? Ha? Si Mil na ba? Wala pa namatay. Si? Mil na ba si Will? Oo. 46 rider na to? 46? Kita nang tuwin harap. Rider ko na to. Ito, motor ba tayo? Alak din natin. Doon sa ibang bansa. Eh, minom-minom, natulog, naligo. Wala tulog paligo.
Salita ng baga niya eh. Juan, tubig sa baga. Tubig. O, tapos madaging-daging, maligo pagkatapos. Parang sakit dun sa asawa ni Uboy. Kasi ang intipid. Baga. Tubig sa baga. Oo, tubig din sa bag. Doon, nagkalipod. Si? Doon, nagkalipod. Sino nga? Doon, nagkalipod ba, Pedro? Oo. Tubig sa baga. Tubig. Pero buhay pa man. Tubig ba? Hindi mo nalagay, no? Dito na tayo sa Anislaw. Sino? This 1000. Good morning sa mga Alice. Anislaw. Tricycle, ang style, abante mo na ako kung tingin. Di ba? Madalas mo na mapansin. Hindi ko na tinignan nila bago sila. Mapansin mo na ako tingin. Dapat tingin mo na ako kung abante. Oo. Sila tayong, Pag nakarinig, saka na sila mag full stop. Oo. Punta may kalaban. nandiyan ka na sa gitna. Nakalang na. Mayon. Di ba may isang vulkan pa dito na pumutok dito do? Pulusan. Tulusan o Mount Pulusan. Kita mo yun sa Kuban. Pero naman sa Kuban, kita mo yun. kaya pala nilagyan yun doon ng ano do, island. Island na dilaw. Sila na eh.
Sniper ba yan? Sniper. Ano kaya makakamay ano? Pero yung baka yung sinabi ko. Hindi yan, magkadina yan eh. Ganyan yung kayo sa kayo ako kapatid. Malakas din sa gasolina eh. Kahit sabihin, hindi tayo na siya. Kulang-kulang 200 din yung ano eh. Kaya makahaw ako. Mura tong sa baba, pag-tricycle yan eh, may TX. Kaya, wala ba po, okay. Matipid yan sa gas. So, Ang lipunanan, iba pong liwanan, hirap sa sakay. Malapot pa yan. ba't lang yung sliding yung kwarta lang naman. Para lang yan, nasa mga 30 siguro. Pag ito yung mga mayroon sa taso, mga kulay po. Patalo na tulay dito ah. Kasi wala mo dyan ah. Maliit lang yun. Yung isa ba? Oo. Una, katay nga. Ano talaga yun? Parang warning yun. Di ba mayroon kulay dilaw na magkatabi? Oo. Yun yung siguro ang ibig sabihin nun. Di ba rin, kapila ka na kasi tumaan eh. Oo. Pagkarto ka na eh. Hindi ka na gano'n. Pag ka nagagabakot ka eh. Focus ka lang. Ano ba yan natin? DSP. Si Rodin. Ha? Si Rodin. Number 3 ah. Sa akin na bayan nila. Good morning sa mga taga Butchaw. Susubon. Doon sa Pilano. O, kumana ka dyan. Bilang doon. Diyan na dumadaan yung papuntang mga Masbate, di ba? Oo. Ako din yan doon. Ako Oo, din. ahon niya yan. Pati niya pa niyan. Pag nabitin ka dyan, sigurta ka talaga dyan. Diyan yan sa kanila ni Sigsag na yan dyan, sigsag. Pando eh. Oo. Tabi dyan si Pando. Sigsag na yan dyan. Pwede mo kung saan sana dyan, bitin-bitin ka talaga dyan. Kasi balik ko na pag-tirig eh. Hindi mo mapansin. Kung saan mo na, alam mo na, ito ba pala? Alam mo na kung tinada. Buhilo ka na. Bilang tayo na station. Saan ko pa ito ng bilang ito?
mamaya na galing kulay. Sige tayo.